What's up mga kabisdak? Lain na itong adlaw karon no, lahi naman itong vlog karon. Karon deliver mo niya. Naloy po dang hindi sa mga among deliveran kay luwi do kay mga naong. Hasta nang luya daw. Kita gaan mi og coach gamay pod. Isa gamay lang at least. Nakatabang sila pod. Kaya nitabang usan mi og kuan sila ha. Abwa. Nya may munta sa tanang bisdak ano? What's up sa inyong tanon? Ngaon ta? Sugo silang kaluoy, ata silang paksiyo. Tagaan mo guys. Rice sa inasal mo rice oh. Ya ngaon ta? Wala po ano holo. Wala ko na receive no. Medyo mukuan sa migamay. Timo sa migamay kay wala di na gid makaya gid. Ngaon. Kita mo sa likod ako. Wala mong kuhan ron, wala sponsor na mo, naraw. Charity. Nayabo lang, nayabo. Masik ka na daw sa video. Lami na, pre? Uy. Ha? Blackmeat man eh. Iya? Di ikaw na mo eh? Asa ko na sa kami. Alam niya ako apon. Ha? Alam na ko eh. Ay, mo. Alam na ko niya kung buwan eh, commander eh. Ayaw ko. Abi na magkauna na mo. Kasama mo ni. Dili man eh, para man din sa among kuhan eh, gibilin. Oy, muna pre. Ano na ako? Hindi, magagawin mo magagawin mo. Dalangan na ako na sa imong ginugos eh, ito mga sila ko itong Jollibee ba? Matay mo eh. Sold. Ano niya? Buwang nalula yun. Ano? Bang. Kami karoon, naramis Davao. Naramis Davao region karoon. Eh, di mo sabay o asami, manhim lang inoon mo. Pero na kayo, naramis Davao. Baon may katawa kay pastel. Oh no! Baon lang may kay... Siyempre, sa doon rin ang biyahe. Kamay rin pag allowance. Di makakuan ba, afford ba? Nga. Pastel. Sige lang kami pastel, bilang nakadlaw, kasi pastel trado. Ikaw, daon daging nga eh. Ginagawa na mo, ang magarlet ano eh, magbisaya na yun. Pastel ba? Oo, pastel Tagalog, di ba? Mga pastel. Ito ba tayo, pre? Atuan ba sudan di eh? Sabi naging mo rin sudan, ito din yung duwa di eh? Duli yung ano. O shoutout ko sa mga boss. Di na ko moingon og di na ko mention og boss kay ngano. Daghan mo gud. Daghan mo nag-support ako ah. Salamat po daan sa inyo ha. Sa pag-support ako ah. Ang walay puwas ang pag-support din. Don't forget, subscribe, notification like,
And loudest yung bell. Ding ding. Kabalo na yung mukuha na pre. Tulo ay. Pre. Kamera pre. Dili giningon nga maonin mong naong ba? Alright. Ano mas Daniel? Lagi. Gago sa kuha na si Daniel nga kung lulo ah. Daniel Patibot. Ay iba na wani diyang Realme no? Dindot og gambot. Okay, kami limit. Pero mas okay og kamang kuan dir katong Huawei. No? Huawei yun. Pero kayo? Kaning to. Ang upo kayo, sobrang naman kakawan. Para ka selfie kayo. Okay, silpi. Expert kayo. Okay. Kuan ni Realme ko niya kaya ang mic speaker na bisa maglayo-layo ka. Yung yaman niya. Clear kaya ang kuan dir. No? Clear ka. Uy, ito nga ngani ito nga dual bitaw kay siya. Di ko gamit og ng mic. Ano yun? Dual naman. Sagap man niya. Pero kung malayo, mga distansya kay siya. Ito gamitan og mic. Plug ko nga layo. Ngani doon. Pero Magawan na bro, bro. Dali ka na bro. Ngani rin manaw nga bro. Di mo din nga sarahan man. Udah ada. Okay na kapuro ba? Okay na kapuro ba? Puro na gani. Wala si Kuan. Ujo. Ano ka pre? Uy, sumay ko. Ha? Tagay ko mo ko.